na tong mouse, uy. Naat. Ang langaw na to. Ay. Batong langaw na to. Tsaka ba yan? S27.
Lakas. Yun lang yung nawawala amin yung music ko eh. Hindi siya tuloy-tuloy. Huwag mabalang migalab shout out. Ayan, host tamsak na po. Salamat sa patamsak dyan, Huway Malalabs. Ayan, si Huway si ano to, diba? Si Batang Sunstorm. Ayan, Huway man. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, gising na si Nightboot. Nagbababa na ng bahay. Kanina hindi siya nagbaba habang walang tao. Ayan, 6 million in the house. Migalab shout out. 6 million. Sandal nga ako. Ayan. Ayan yung mic. Ayan, 7 million watching in the house. Migalab shout out. 7 million, thank you so much. 7 million dyan. Ayan, thank you so much mga lalabs.
Ayan, Kylie, Creeper Vlogs. Hi, mega love shout out, Kylie. Ayan, thank you for coming, Kylie. Ayan, Kylie, you have no moderator. My YouTube channel is called Kylie Creeper Vlogs. Okay, guys. Okay, Kylie. Parang malakas ba yung aking music? Tingnan natin. Niltan ko mga lalabs yung aking music kasi na-copyright ako kagabi. Hindi ko ginamit na yung yung lagi kong ginagamit na music. Ayan, Rosie TV, mega love shout out po, thumbs up. Ayan. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. Rosie TV, ayan. Denver channel, mega love shout out host, ayan. Good evening. Good evening, mega love shout out to you, lalabs, Denver channel, ayan. Ayan, Rosie TV, mega love shoutout. Ayan, nagbuba ng kanyang bahay. Rosie TV, ayan. Denver channel, nagbuba rin ng kanyang bahay, mga lalaw. Musta ka na, Nilmar? Anong oras na sa Pilipinas? 1, 3. Ayan, 5:17. Agang nagising, Nilmar.
Huway mo, nandyan ka pa, Huway mo? Nandyan pa ba si Huway mo? Ayan, Denver Channel Dan. Ayan. Denver Channel Dan from Roset TV. 520 na host. Ang aga mo, Nilmar. Nakahiga ka pa siguro. Gising ka na para ano mang banana. My Channel TV, mega love shout out, tamsak dikit. Ayan. Kay Bibi Makin, hello most beautiful house, mega love shout out. Ayan. Ayan, My Channel TV, meron ka na pong jacket. Salamat sa iyong pagbisita sa aking bahay. Ayan. Yan, mega love shout out. Nag-notify na sa CP ko yung LS mo. Nakakagising pala to, lalabs. Ayan, Denver Pasukli po from Rosie TV. Ayan. Michael Channel, thank you host. Mga lalabs, yung music na ginagamit ko araw-araw, in-stop ko siya mga lalabs. Kasi, iwan ko na ditik ata ni Lolo. Yung LS ko kagabi is copyright. Nakakalungkot. Meron siyang na-detect doon sa aking music na copyright daw. Oh my god, bandang 2:15 ata. Yan. Kaya yung buong LS ko kagabi copyright mga lalangs. Ayan. Syuhada. Copyright, uy. Kaya itong music ko ngayon, pag-aari ito ni Lolo, ang pangit. Ang pangit ng music ko. Ayan, si Batang Sandstorm, favorite ni Nightbot ibaba. Ayan. Yan, My Channel TV, naggawa ng kanyang bahay. Si One OFW in Italia pala. Denver, ayan, tanlala. Dantam sa Rosie TV, dating dikit na po. Ayan, ang Denver Channel. Ayan, My Channel Dan from Rosie TV. OTW Nightbot. Si Nightbot. Ayan. Oo naman, lalang. Pinay kita kagabi. Pinay kita kagabi sa kasi si Batang Sandstorm. Yung isa hindi ko na play kasi nakasar ako doon sa yung ko nga, yung LS ko kagabi copyright. Kaya dalawa lang kayong na-play ko kagabi. Yung isa, hindi ko na-play, hindi ko na binuksan yung isang computer ko. Hindi ko na binuksan. Kasi, nung pakatapos nung aking LS, chinik ko. Nataranta na ako. Wala alam ko anong gagawin ko. Copyright. Ay, boy, what are you doing? Mute mo na lang, host. Ayan. Amot ay. Bakit na-copyright, host? Iwan, na-detect ata ni Lolo. O kaya may nag-report. Ay. Uslak host, ayan, from Queen Jimat. May love shout out, lalabs. Ayan. Iwan ko mga lalabs.
Yung aking pinaghirapan kagabi, wala lang. May nagpalipad pa naman kagabi. Na-copyright lang. Hindi, wow. Ay, boy. Bigay sila. Mute mo na lang, sayang kasi, ayan. Muntik ko na ng Nilmar. Muntik ko nang i-delete. Buti na lang nagtanong ako. Pinigilan ako, sabi wag kong i-delete kasi sayang ang WH. Ang WH ko sayang. Pasaway, kaya tingin mo tong music ko ngayon, napakapangit. Putol. Ay, naku, si Lolo. Lahat na lang talaga. Queen G Mark. Ayan, Queen Dan from Rosie TV. Ayan, thank you so much. Kaya nga, host, ayan, hindi ko na dinilit. Bahala si Lolo. Tapos ito na naman, gawin na naman niya tong copyright. Di pa nga ako nakakasweldo, nag-copyright na, uy. Si Lolo, papalungan ko. Alam niyo mga lalabs, hindi ako gaano nang babanana, tinatamad ako. Kasi panay lamon lang naman. Ano yung gamit mo, host? Ayan. Ano to, lalab? Streamlabs. Streamlabs, lalabs. Ang gamit ko. Streamlabs OBS. Ayan. Pag ito na ano pa, na copyright, iwan ko na lang. Baka natitrip lang si Lolo. Kahapon nga yung napangis na ako dito sa LS mo, minukbang lang ni Lolo, kainis. Wala tong bayad, Rosie TV. It's a free. Walang bayad, Rosie. Free lang po. Ayan, mag-download ka lang nito. I-download mo yung Streamlabs OBS. Walang bayad. Bakit yung iba nagsabi may bayad? Wala naman bayad. Ilang hours ang free? Lahat free, lalabas, kahit anong oras, kahit magdamag. Sa laptop po ba? Opo, sa laptop. Sa laptop, lalabs. Kasi hindi naman kakayanin sa mobile. May laptop ka, mag-download ka nito. Streamlabs OBS. Parang StreamYard. Oo, parang StreamYard din. StreamYard, iba yun. Streamlabs OBS naman to. May hagdan din po ba yan? Yun ang hindi ko pa na-try, lalabs. Sa di-off ko titingnan ko kung mayroon nga tong hagdan. Parang meron din. I-check ko sa di-off ko sa Saturday. Titingnan ko ngayon kasi wala pa akong time.
sa ano ko off. Tingnan ko kung saan banda yung guest na yan para makapakit ako if ever, di ba? Gusto ko rin magpakyat para may kasama ako pag nag-LS. Baka si Nilmar gustong umakyat, ayan. Streamlabs Obs po. Opo, Rosie, opo. Download mo yun, Lalabs. Parang katulad din ng StreamYard. Kaso lang ito, Streamlabs. Para siyang nauna sa StreamYards. Yan, Denver Channel nagbawa ng kanyang bahay. The night boat sa Sisiu at sa Japanese. Sino ba yung Sisiu at Japanese yan? Si ano yun? Si Mudaing Channel. Lumikit ka kay Mudaing. Ayan, My Channel TV. Nagbawa ng bahay OTW sa nakapin para My Channel TV. Salamat, Lalams. Titingnan ko sa sa Saturday kung meron tong, alam ko meron din tong hagdan eh. Para if ever mag-LS ako, magpapakyat ako. Maghanap tayo ng kumakanta. Dan na po kay My Channel, ayan, from Rosie TV. My Channel, pabalikan si Rosie TV, nakapin, ayan. Nakapin siya ng mga Lalams. Ayan pala to, ang cute naman ng baby mo, my God. Mamita and Buboy, ikaw pala to, Rosie TV. Oh my God, ang cute ng yung baby. Ang cute ng yung baby po. Parang I feel cold. Ang lamig. Parang nalalamig ako. Iyang robot host iyang robot host paano po gumawa? Lang to na lang, i-search mo kung i-search mo kung paano gumawa ng night bot yan. I-search mo night bot, how to make night bot, ayan. Meron naman doon, ka lang yan, magsa-sign in, Lalabs. How to make night bot, ayan. Sign in ka lang doon, gagawa ka nun sa account mo, ayun, tas okay na yun, na may nightbot ka na. I-type mo muna how to make, ayan. Ayan mga Lalabs. Palablab naman yung aking member na si Mudaing Channel, ayan, binababa ni Nightbot. My Channel OTW from Huway Mablog. Ayan, alam ko si Huway Mablog at si Sunstorm ay iisa lang, ay. Hoy amigos, mega love shoutout. Nani Selma, mega love shoutout, Lalabs. Ayan. Kada LS lalabas po yan. Yes, Lalabs, Rosie TV. Pag mag-LS ka, wag mo siyang ilalag out, si Nightbot. Pag kapag mag-LS ka, lagi mo siyang ilalagin sa mo sa YouTube para pag nag-LS ka, automatic na yan si Nightbot, nakahanda ng mag-drop ng mga member. Ayan, huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Bia, mga Lalabs. Ayan, pinababa ni Nightbot. Dan ho sa nakapin, Mamita. Ayan, napaka-cute naman ng baby ni Mamita. It's too cute. Oh, ang pula-pula ng pisngi. Baby mo to? Oh, napaka-pogi naman, oy.
Gwapo naman ang baby mo. Tira usog. Baka mausog ko yung baby mo. Ayan. Gwapo-gwapo naman. Napaka-pogi ng yung baby. Uy, paglaki yan, madaming chicks yan. Ayan na ni Silva ng baba ng kanyang bahay. Ayan, napakapangit ng music ko ngayon mga lalabs. Ito yung music ni Lolo. Pangit na music, oh my god. Putol pa uy. Ayan na ni Silva ng baba ng bahay. OTW Night Boot from My Channel TV. Ayan. Ayan, morning ma'am host from Mang Tonyo. Ayan. Mang Tonyo, mega love shout out. Ayan. Thank you so much, Mang Tonyo. Ayan. Huwag kalimutan kita yung aking member na si Bloody Coder mga lalabs. Ayan. Ayan, good AM host Tamsakdan from Maria Teresa Calvo. Ayan. Mang Tonyo. Ayan. Si Mang Tonyo. Mang Tonyo lalabs. Ito si Lolo. Hindi niya na ako graduate ng ng 100. 2.20 pa rin. Nung nakaraan nag-70 na ako. Hindi niya ako kinakainan ng araw-araw. Kinakainan niya ako ng after 2 days. Double naman hoy. Inubos niya yung yung 40. Wala siya. Kaya tuloy tinatamad akong mga banana. Kinakain lang eh. Mang Tonyo padikit sukli agad from Mang Tonyo. Ayan. Mang Tonyo. Ayan. Nani Silva na baba ng kanyang bahay. Nani Silva. Mga tapos na ba kayo sa nakapin? Nilmar, nandyan ka pa ba Nilmar? Ay na nga. Nilmar. Where is my Nilmar? Nilmar, where are you? Romalyn Ratela, may galam shout out. Romalyn. Nilmar, nandito ka pa ba o wala na? Para makapagpinat tayo ng iba. Nilmar. Where is my Nilmar? Mang Tonyo Dan from Rosie TV. Ayan. Huwag kalimutang tamsakan si host mga lala. Ayan. Tamsak dating dikits. Sabi na ba mong Nightbot? Sino dyan sa mga binababa ni Nightbot ang dinikitan mo Michael channel? My channel, ayan. Sino dyan lalams yung dinidikitan mo? Magbakas ka nyan lalam sa dulo, nilagyan mo ng aking pangalan para alam nila na galing ka sa akin, ayan. Dan sa nakapin host, ayan, Rosie TV, pabalikan si Mang Tonyo. Dan na sa'yo lalabs. Sa bukas ko kayo dikitan from My Channel TV. Ayan. My Channel TV. Ayan mga lalabs, tapos na ba kayo kay Rosie? Magpipinag tayo ng iba. Tingnan ko kung sinong sunod na pumasok. Huway mo, nandito ka pa Huway ma. Denver Channel. BBM. Ray BBM, nandito ka pa? Ray BBM, My Channel. Ayan. Wala si Ray BBM, si My Channel nandyan. Si Alisan.
nagsialisan mga lala. Hindi tayo kay my channel oh my god, naka-electric pan pa, napakalamig. Uy, pangit na music ko mga lalabs, diba? Putol siya. Ito yung music ni Lolo. Wala tong copyright. Nay nako. Ano ba yung na-copyright ko mga lalabs? I-close ko ba yung yung harang niya? Para hindi siya malagyan ng harang. Ayan, Rosie TV dan from Maria Teresa Calvo. Ayan. My channel dan, sukli na lang po. Pag may time dito po. Ayan. From Huwayma Vlog. Maria Teresa Calvo OTW from Huwayma. Kaaga-aga pa, inaantok na agad ako. Maria Teresa dan from Rosie TV. Tamsak lang, Maria Teresa from Huwayma Vlog. Ayan. Yung mata ko parang pumipikit. Ayan, palablab naman yung aking member na si Batang Sandstorm. Mga lalag. Parang walang gaanong tao ngayon. Parang aga ko pa. Humigap ako mga lalabs. Balak ko magtimpla ng kape. Mas iba na kapin. Iba? How come? Wala siyang wala siyang bakit ngayon ka lang nag-comment? Sana yung link mo my channel. Ang butoy. Diba? Ito po bahay ko. Diba si Uwan OFW? Yun ba yun? Yun ba yun Iwan, ayan. Joy Tamsak Puhos from Joy Migalab shoutout. Ayan, Joy Migalab shoutout. Thank you so much lalabs for coming. I will give you moderator. Ayan, may moderator ka na. Pwede ka na magbaba ng yung bahay. Ayan. Palablab naman yung aking member na si Bia mga lalabs. Ayan. Migalab shoutout po from Joy. Ayan. Okay na ngayon from my channel TV. Yung mata ko parang ako'y naduduling. Salamat po from Joy. Salamat. Okay na, ayan. Nangangati ang likod ko. Oh my god, ako'y inaantok. Kailangan kong magtimpla ng kape para tayo magising. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Meron pang 3 hours. Yan, pagpasensyahan nyo mga lalabs yung aking music today. Ang pangit. Ano to? Galing to kay youth, kay Lolo. Pinagtyagaan ko lang. Kaysa naman makapiright ako uli. Eh, di wow. Ayan, Nancy Silva Dan Pulpak, please do the same from Maria Teresa Calvo. Ayan, palalab naman yung aking member na si Bloody Coder mga lalams. Ayan, yung binababa ni Nightboot. Rosie TV nagawa ng bahay. Ayan. Joy nagawa ng bahay. Mga lalabs, give me 5 minutes o 3 minutes. Magtitimpla lang ako ng kape. Kasi kaupo ko lang. Parang feeling ko ako'y inaantok. Ayan, Joy nagawa ng bahay. Rosie. Wait lang mga lalabs ha. Timpla lang ako ng kape. Mag-init muna ako. Pag-init lang ako mga lalabs. Ng kape.
Ayan, I'm back. Nagtimpla lang ako ng kape mga lalaws. Kasi ako'y inaantok. Wala yung music. Uy, ang pangit kasi ng music ko ngayon mga lalaws. Ayan. Meron ba ako dyan din na na jacketan? Timpla lang ako ng kape, ayan. Shana, hello, mega love shout out. Excuse me. Ayan. Excuse me naman. Shana, mega love shout out. Ayan. Shana, thumbs ka. Salamat sa patamos ka, Shana. Yeah. Ayan, mag-great gaming zone. Mag-love shout out. Ayan. My channel TV done to you. Ayan, my channel. Pabalikan na lang yung mga dumikit sa yung my channel. Ayan, 6 million in the house. Mag-love shout out. Sunod natin si sino ba yung mababa yung bahay dyan? Si Magray. Ayan, Magray Gaming, pasukli na lang from Rosie TV. Ayan. Thank you so much. Ayan, yes host, nagbalik na ako sa lahat from Juan OFW sa Italia. Ayan. Thank you so much, lalaws. Ayan, Rosie TV dan tuyo full pack from Magray Gaming Zone. Ayan, palablab naman yung aking member na si Bia. Ayan, binabuwa ni Nightbot mga lalaws. Ayan, Juan OFW sa Italia, salamat. Salamat Magray from Rosie TV. Ayan, Joy Dan Pulpak sukli sa'yo. Thanks sa dikit from Maria Teresa Calvo. Ayan, thank you so much. Bicula ng Oragon, ayan, naggawa ng bahay. Nani Selva, naggawa ng bahay. Nani Selva. Magri OTW sa bahay mo from My Channel TV.
Ayan, done sa'yo, Joy. Pabalik na lang from Denver Channel. Ay. Joy, pabalikan si Denver Channel. Ay. Malablab naman yung aking member na binababa ni Nightbot mga lalabs. Yung aking music parang buang. Ayan, napakapangit. Putol-putol siya. $8 million in the house. Bigyan ka ng shout out. 8 million. Thank you so much sa 8 million dyan. Sa walang sawang pag-support nyo kay host. Napakagalaw niyo sa upuan. Ay. Malamig kasi. Uy. Ayan na ni Selva nagawa ng kanyang bahay. Ayan. One OFW sa Italia. Ayan, 7 million in the house. Migalang shout out. 7 million. Thank you so much sa inyong lahat dyan mga lalang. Ayan, huwag kalimutang dikit ang tap sa consumers mga lalang. Yan, Bicula ng Oragon nagawa ng kanyang bahay mga lalams. Tapos na ba kayo sa nakapin mga lalams? Punta na tayo kay... Nandyan pa ba si Magray? Or si Joy? Nandyan pa si Joy? Si Magray nandyan? Yan, dan sa nakapin. Ayan. Pabalik na lang po from Denver Channel. Salamat host from my channel TV. Ayan. OTW Denver, salamat from my love channel TV. 5 million in the house. Mingalam shout out 5 million. Ayan. 5 million, thank you so much. Ayan, mag-grade gaming dan full pack sukli sa'yo. Thanks. Sa dikit from Maria Teresa Calvo. Dan tamsak ko sa napakasarap na laing. Ayan. Ayan, salamat lalabs Denver Channel. Masarap yan lalabs, maanghang. Tumba ang isang kalderong kanin. Napakadaming sili. Ayan, sarap ng kain.
pawis-pawis. Ang ating music ay putol-putol. Denver Channel OTW from Huayma. Yan Denver Channel OTW raw si Huayma sa'yo. Ayan, Maria Teresa Calvo, ayan. Nababa ng kanyang bahay. Punta nga tayo kay Neymar. Wala man na si Magray, umalis na ata. Denver Channel OTW from Huayma Vlog. Ayan, palablab naman yung aking member mga lalaws. Ayan. Yung binababa ni Nightbot na si Batang Sunstorm. Ayan, Bicol ng Oragon nagbaba ng kanyang bahay. 5 million in the house. May love shout out. 5 million. Thank you so much mga lalab sa 5 million. Huwag kalimutan yung aking member na si Mudaing mga lalab. Yan, Psychopath BSG Tuhog, salamat po sa patuhog dyan, Psychopath. Ang shoutout sa iyo, Psychopath. Salamat sa iyong patuhog. Palablab yung aking member mga lalang na si Bia and Pick in Mix Vlog, binababa ni Nightbot. Ayan, 6 million in the house. Bigyan shout out. 6 million. Ayan, my channel Dan Juan OFW. Dan from Nani Selpa. Ayan, may channel TV, nakasupport mga lalaw. Ayan, thank you host. Prepare for work na, salamat sa lahat na lumikit sa akin. Till next time, sige po Maria. Salamat lalaws, mag-ingat ka po. Ayan. Thank you so much. Nakakaano naman tong music ko, kainis.
Ayan, o tinabolo sa'yo Nani Selva. Salamat from my love, my channel TV. Jesser Vlog host padikit salamat from Jesser Vlog. Mega love shout out Jesser. Baing magayon si Jesser. Napagdating tayong dikit sa mini. Yun. Ayun mga nalabs, dahil na ba kayo sa nakapin? Ayun. Alis ako ulit mga nalabs, magsi-CR lang ako. Ang daming palusot ni host, no? 3 minutes lang, mag-washroom lang ako. Mag-washroom lang, ayan. Jesser Dan from Rosie TV. Mag-washroom lang mga lalabs. Yung CR namin nasa labas mga lalabs, kaya parang nakakatamad. Kasi malamig. Kanina ko pa na-feel umihi. Kaya lang malamig eh. Nakakanginig. Ayan, mag-uwi ko lang po.
Ino Rosie. Ayan mga lalabs. I'm sorry naman. Uy, ayan. Nag-washroom lang si host. Ayan, party music. Di Jackie, we love shout out. Ayan. Thank you so much. Alis nang alis si host. Ayan, my love. Ronald, my love. We love shout out. Ayan, 6 million in the house. Mega love shout out. Ronald, my love. Nandiyan pala si Ronald, my love. Si Ronald, my love. Ayan, thank you so much. Nandiyan pa ba si si Nilmar? Party music, ayan. Mega love shout out. Inom tayo ng kape mga lalabs. Let's drink coffee. Inom tayo ng kape para hindi ako antukin. Ayan. Ang init. Init, sarap. Tapos matutulog muna si Juan maaga pa. Uli bukas trabaho. Maraming salamat. Sige. My channel TV, maraming salamat na lang. Sige, matulog ka na po. Good night. Ayan, mag-ingat ka palagi dyan. Heart Family, bigyan lang shout. Yan pala si Heart Family. Ayan. Napansin. Kit Tamsak dan Kit M2. Ayan. Michael Channel TV. Sige, matulog ka na lalabs. Mikasha Kusin, mega love shout out. Alright, ayan. Kape tayo, Mikasha. Magkape tayo at nang hindi ako antukin. Pangit kasi ng music ko ngayon, Mikasha eh. Kagabi yung aking LS na copyright. I don't know what happened. Lagi ko naman siyang ginagamit eh. Lagi ko naman ginagamit yung music na yun eh. Bakit kagabi lang siya na copyright? Kagabi lang nilulot chinek yung aking music. Tagal ko na siyang ginagamit.
Pagkatapos ng aking LS, ako'y nataranta. Kasi chinik ko yung YouTube Studio, yun pala. Claiming copyright. Oh my God. Natuloy yung music ko ngayon, hindi maayos. Sa diop po na lang ako ayusin mga lalabs. Sa aking off, 2 araw. Saturday, Sunday, ayan. I-check ko na ayos ko. Maria Teresa, nandyan ka pa? Or Huway man, nandyan ka pa ba? Maria Teresa, nandito pa ba? Psychopath, nandito rin ba? Ayan. Nani Selba? Ayan, Ronald, my love. Mikasha, nasa na yung bahay mo? Baba ka ng bahay. Mikasha, inom tayo ng kape. Sarap ng kape, mainit. Share, salamat. It means kagabi lang nag-claim yung owner, Miss Bulong. Yes, kagabi lang, Mikasha Cuisine. Kagabi niya lang na-detect. Oy, nakalagay dun, yung oras ng detect niya is 2:14 UAE time. Ay 2:14 niya na detect. Oh my God. Kung nakasharing, hayaan mo na, okay lang yun, Miss Bulong. Ayan. Ay, okay lang ba yun? Ayan, let's eat and get connected. Ayan. Mikasha Cuisine. Anong kinakain ng hot cake? Wow! Favorite ko yan, hot cake. Ayan. Sarap yan, Mikasha hot cake. Yan, isabit kita. Ray, sabi niya, recently na live ko is sharing, Miss Bulong, so okay lang. Okay lang pala yun. Sharing. Makikishare ka sa ano mo, review. Wala tuloy yung ano ko ngayon, yung like ng pinapas music. Hindi ko siya ginamit ngayon. Pahingayin ko muna. Sarap ng kape mga lalabs. Mikasha, ikaw ba sumasahod ka na sa YT? Nakasahod ka na ba, lalabs? Ayan, wala yung aking antok. Walang gaanong tao ngayon, mas matao kagabi. Kahit saglit lang ako nag-LS, matao kagabi. Ronald, my love, ayan, nagbaba ng bahay.
Ang ating music ay pangit. Ikaw, Miss Bulong, ilang beses ka na nakasahod? Hindi pa ako nakasahod, uy. Hindi ko pa nare-reach yung yung $100. Ang kailangan ko pa, Mikasha, is $25 bago mabuo. Ikaw ba? Pag nabuo ko na yun, yung $100, ayun, makakasweldo na ako. Sana ngayong katapusan, buo na siyang 100. Kasi nung nakaraang buwan, nakaano na ako lahat na nag 75 na siya. So, 25 na lang. $25. Tapos sisweldo na ako ng unang sahod ko sa YouTube. Ayan. Ang unang sweldo daw ay para-parehas lang naman, 5,000 pesos. Yung unang sisweldoin nating lahat, mga lalab, sa YT. 21 cut off, ate. Ayan, 21. Pero yung yung update ng revenue, ayan, mega love shout out host from the Cross channel. Ayan. Kumusta ka na, Doc Rose? Kape muna tayo. Ayan, mega love shout out host from the Cross channel. Nangangati na yung kamay ko, mga lalabs. Ibig sabihin, may paparating ng pera. Ayan. Thanks, host. Ayan, from the Cross. Ayan, Nani Silva nagbaba ng kanyang bahay. Nani Silva. Mga lalas, palablab yung nakapin. Ayan, everyday siyang nag-LS. May $80 na, Miss Bulong. Ayan. Wala, 20 na lang. Sunod lang pala tayo, Mikasha. Ayan. Medyo malaki sa'yo konti. Ayan, malapit na. FW Ireland, tusok ayuda. Ayan, salamat po. Kagabi umalis ka, tinatawag kita. Ayan, Nani Silva, mega love shout out. Mega love shout out. Ayan. Mega love shout out sa lahat, host. Ayan. From OFW TV Ireland. Kapi lang tayo, mga lalaw.
Ayan, Ronald My Love, nagbaba ng bahay. Si Ronald My Love, palablab mga lalaw. Ayan, CBL Channel, Miguel shout out. Ayan, Harang Host. Salamat po sa paharang. Inom muna tayo ng kape. Ayan, Ronald My Love, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, CBL Channel, nagbaba ng bahay mga lalabs. CBL Channel. Ayan, Huway Mablog, nagbaba ng kanyang puso. Tamsakdan host from Blue Skies. Ayan. Blue Skies, Miguel shout out. Blue Skies. Ayan, Ronald My Love, full pack, pasok din na lang. From the Cross Channel. Kayod pa Murmis Bulong. Ayan. Oo, may kasya. Kaya kailangan kong maka 100. Mabuko na yung yung $100 para every month. Meron na tayong sweldo. Every month na tayong sisweldo. Pag na-reach na natin yung $100, ang daming pagsubok ni Lolo bago mong marating yung gusto mong marating. Ang daming pagsubok. Ang dami niyang trials. Kung kakasimula mo pa lang, yung naglagas-lagas. Ayan, Blue Skies, OTW from CBL Channel. Ay. Dan sa nakaping Mikasha Kusin from Blue Skies. Ayan. Ayan, Mikasha. Dan na si Blue Skies sa'yo. Ayan, palablaw naman yung nakapin mga lalabs, yung aking member na binaba ni Nightbot. Asul na ulap OTW, ayan, from Mikasha Kusin. Ayan, Do Cross Channel dan po sa bahay mo, ayan, from Blue Skies. Endo Cruz OTW na po from Ronald My Love. Ayan. Ronald My Love dan from Nani Selva. Ayan. Thank you so much. Ayan, 8 million in the house. Miguel Love shout out. 8 million. Yung ating music parang buwang. Putol-putol. Ayan, Ronald My Love dan from Nani Selva. Ayan, Ronald, pabalikan na lang.
Ayan, Blue Sky, Sukli, Dan Pulpak, ayan. From the Cross. Andalo na ako mga lalos. Sandal ako, sandal. Ay. Ayan, Sheena TV Migalab, shout out. Ayan, good morning host. Ang likot ko. Hindi ako mapakalit. Ayan, Sheena TV Migalab, shout out. Ayan. Salamat. Doc Rose from Blue Skies. Ayan, 8 million in the house. Migalab, shout out. Noted Sibyal from Blue Skies. Ayan. Gusto po, magandang host. Okay lang, lalas. Okay lang naman ako, lalas. Ayan. Buhay ko na yung aking kape. Ayan, o tinabulo sa nakapin host. Ayan, from CBL channel. Mikasya, pabalikan yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Masahe po kita host, masakit likod mo. Oo nga, lalabs eh. Diba nung isang araw, masama yung pakiramdam ko, yung grabe yung sipon ko. 2 araw. Okay na ako ngayon, naka-recover na ako. Wala na akong sipon. Ibig sabihin, malakas yung aking resistensya. Ayan, nilabanan niya yung virus. Thanks God. Salamat sa Panginoon. Ayan. Tinanggal niya agad yung aking sipon. Kasi yung sipon pwedeng mag-cause ng ubo hanggang sa maging virus. Ayan. Ingat ka lagi, host. Oh, salamat na, love. Kasi yung kasamahan namin, ano siya, nag-positive. Pero okay na siya ngayon. Salamat sa Panginoon. Ayan. Okay na siya, negative na siya. Buti na lang ano talaga. Yung palagi kong nagdadasal, ayan. Sinagot ni God yung aking pray na sana mawala na yung aking sipon. 2 days lang akong nagkasipon, mga lalabs. Yung unang araw, hindi ako makahinga. Bahinga ko ng bahing. Tapos kumakati-kati yung aking lalamunan. Yung ginawa ko lang lagi lang akong nagiinom ng green tea. Basta mga lalabs, green tea, ayan. Maganda siya, green tea. Tapos yung lemon na inis-squeeze, hinahaluan ko siya ng mainit na tubig. Ayan. Tapos iniinom ko siya. Napakasarap sa yung dibdib mo na parang naiinitan sa loob. Ayan. Thanks God. Kaya mga lalabs, huwag niyong kalimutang magpasalamat sa Panginoon. Ayan. Oo nga, Sheena TV, thanks God. Ay. Because siya dating dikit, nagtamsak lang ako from Cebu. Nung grabe yung sipon ko, grabe yung dasal ko pero napasok pa rin ako. Ayan. Okay na ako ngayon, wala na akong sipon. Bumalik na yung aking boses. Nung isang araw, nakailis ako, yung may sipon ako. Para kung ngungu. Kaya nag-out ako agad.
Ayan, Doc Roast OTW from Cebial. Ayan, thank you so much. Sheena TV Dan from Nani Selbay. Ronald My Love Dan from MP. Ayan. MP nagbaba ng kanyang bahay, MP. Si Maris Perez pala to. Ayan, noted Mikasha Kusin from Blue Skies. Mikasha Kusin. OFW Ireland, nandyan ka po ba? OFW TV Ireland. MP Suklidan, ayan, from the Cross Channel. Ayan. Ayan, Doc Rose nagbaba ng kanyang bahay. Wala na ba si pin natin si Doc Rose. Ayan, Mikasha, baba muna kita, lalabs. O tayo kay Doc Rose. Or kay si Bial pala. Si Bial, nandyan ka pa si Bial? Tawagin muna natin. Si Bial Channel, nandyan ka pa? Ayan, palaplab naman ako mga lalab sa aking member na binababa ni Nightbot. Ayan. Ayan, Sheena TV OTW Nancy Silva. MP, nagbuma ng kanyang bahay. Pasukli po, ayan. Tita Church TV, dating dikit po, nagtamsak lang ako. From Cebial Channel. Cebial Channel, ayan. Muna tayo kay Cebial. Ayan, Cebial Channel, mega love shout out from Mikasha Kusin. Ay. Ano ba ito music? Nakakapangit, uy.
Ayan, Blue Skies dan Batang Lagawan from Nani Selva. Ayan. Doc Rose na gumawa ng kanyang bahay. Nani Selva. Nasa bahay mo ako, Sibian. Tamsak ko yung premiere mo. Yan, nagtukli na ako yung Ronald, my love. Mikasha, yan. Ice cream ba yan? Mikasha ice cream. OTWMP from Sheena TV, ayan. Maris Perez dan Pulpak from Sibial Channel, ayan. Thank you so much mga lalabs, thank you so much. Naka-main pala ako eh. Mr. Vlogger, mega love shout out. Ayan. Join me. Nani Silva OTW. Ayan. Ayan mga lalas palablab yung nakapin sa kanyang premiere. Sheena TV o Brigada Amigo, ayan. From Nani Selva. O Brigada Amigo. Ayan, Mr. Vlogger nagawa ng kanyang bahay. Mr. Vlogger. Ayan, Odon Demetrial Junior Vlog, mega love shout out. Ayan. Kumusta ka na, Odon? Ayan, Cooking with Sapia. Hello my friend, how are you? Ayan. From Cooking with Sapia. Odon, ayan si Odon. Odon. Doc Rose, nandito ka pa? Pata si Doc Rose.
Ayan, Suklidan MP, nagpintas ka. Ayan, napintas si ka, ayan. Yan, cooking with Zapia OTW from Sibial. Ayan. Kidikitan po ang nakapin. Susuklihan ko kaagad ay. Yan, Sibial channel. Kalimbang dikit tamsak na puhos. Sukli na lang pag may time. Ay. Ayan, The Cross Channel dan, Sheena TV. Ayan, nagawa ng kanyang bahay si Sheena. Nani Silva, Sibial Channel dan. The Cross, okay na po pala bahay ko po. O sa'yo. Sheena. Punta ko sa bahay mo, Sheena. I-check kung nakadikit ako sa'yo. Cooking with Sapi, ayan dan pulpak. Ayan, Huway Madating Dikit from The Cross. Ayan, Sibial Channel. Huway Ma OTW. Ang pag-ibig ko sa'yo. Thank you, Sibial. Ayan, Sheena TV. Obrigada, amigo. Ayan, Nani Silva. Nag-almusal ka na, host? Nalabs, kakakain ko lang kanina. Hindi dito nag-almusal, mamaya patulog pa lang mga lalabs, mga tao dito tulog. Ikaw ba, Sheena, nag-almusal ka na? Nagkape na ako. Yan, Mrs. Nilakay, Migalab shout out. Tamsak. Salamat po sa patamsak. Ayan, Ronald May Love, nagbaba ng bahay. Okay yung pa ako.
Upcoming is Ayuda Bingo Bananas. Ayan. From Mrs. Nilakay. Ayan, Girly Jim Galab shout out. Ayan si Bialdan from Cooking with Sapia. Ayan. Mr. Dan ako sa'yo. Ayan. From Odon. Pwede kita nyo nakapin mga lalabs. Ayan, Odon. Mr. Dan po ako sa'yo. Ayan, let me in the house. Siguro mga lalabs, maga akong mag-out ngayon. Kasi yung pasok ko mamaya is sobrang aga. Ayan mga lalabs, siguro mag-out na muna ako ng maaga kasi yung pasok ko bukas is 11. Maaga yung pasok ko. Mag-out muna ako ng maaga ngayon mga lalabs. Kita-kits po tayo bukas. 5:30 in the morning. Ayan, Philippine time. Ngayon mga lalabs, mag-out muna ako ng maaga. Mahirap na kasi baka hindi ko mairinig yung alarm ko mamaya. Ayan mga lalabs, magpapaalam muna ako. Kita-kits tayo bukas 5:30 AM Pinas time. Ayan, saglit lang ako ngayon mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. See you tomorrow mga lalabs. Bye-bye.